So, hello guys! Narapan yung Miss Overdose, magdula og hide and mark bayot. So, ang sa pa may gihulat? Chares. Let's go day mag-vote na tabayo tug asa. Talaganan ko din sa farm, kay you know. Okay? Okay, so... Oops! Okay, ako yung mag-aano ti. Ako yung maghahanap sa kanila. So, like legit. Chares. Okay, hahanapin natin ang mga above na yan. Okay, first spot. Parang may ano talaga ako dito. Ay! Puki. Ano yan? Ayan. Ay! Halati may tumatakbong gulay. Ayan. Oo, ano? Titi may tumatakbong gulay. Oops! Sige, magpatayan. At ang inners. Ayan. Gusto mo pala, ha? Kaya mabibigyan kita ng Oops! Okay, ay! Ayun. Okay, patay yung isa. Okay. Ano to? Okay, parang may nararamdaman ako dito. May gumagalaw na. Ay! Salamat! I love it! Okay, so, Okay, hanapin natin sila, Timas. Parang nandito sila sa mga gulay-gulay. Okay, ang galing ng mga Oops! Parang may naamoy ako dito na para bang ito. Okay. Okay, wala. Ito. Okay, wala. Okay, love it. Okay, legit. Hoy, sana kayo nagtago. Okay, so guys, ano muna tayo nito? Ay, mas better yung gun. I-reload. Okay, saan ba sila? Hoy, baka nandito, ha? Okay, hello? Okay, walang tao, like legit. Okay, wala. So, ito, para... Oops. Charas, wala. Ay, ayan! Ay, tang ina, na frozen ako. Puki ka. Tang ina mo. Kala mo hindi kita maano? Ay. Saan ka nagtago? Ay. Ayan! Go. Ikaw. Okay. So, kung above ka na. Above ka. Okay. Okay, hala, grabe. Pinahabol talaga. Pero wala kang takas. Okay, walang takas. Di ba, legit? Di ba ka meron dito? Okay, hanapin natin sila, legit. Okay, wala. Hala, grabe. Ang galing mag-ano. Ano yan? Ayan! Love it! Okay, parang dito. Saan ba dito sila? Ay. Okay, parang... Hello? Ayon. Ay, di pa siya patay, girl. Patay ka na, T, legit. Okay, sa itaas na para bang feel ko nandito. Parang kung naging seed sila, T. Ay! May ano pa, may tatlong nagtatago, hindi ko pa nakita. Bakla, kailangan rush. Bakla, feel ko nandun. Grabe galing! Ay! Okay. Like legit. Okay, sana maging ano naman tayo, girl. Like, tayo naman yung mag-hide. Okay, so wala, parang mas better ko dito kasi. Ay, dito na lang sa greenhouse. Saan ba sila, sa farm? Di, mas mahalat. Okay. Okay, sa farm. Okay, guys, sa farm tayo, guys. Legit. Okay, dapat dito magpaano halik, dito magpakabok. Okay. Oh, the hider na ko, girl. So, saman. Kailangan dito magpakabok. Okay, of course. Pag mag-inana gani mo, girl, dapat diretso mo, like, dapat diri mo, girl, ha, of course. Okay, maging damo tayo. Okay, dapat akyat. Dapat naging sanga tayo. Ay, hindi ako makaakyat. Ayan. Okay, so naging ano tayo. Okay, guys, naging damo. Dapat hindi ako maakyat. Okay, so may countdown. Nag-uumpisa na ba? Okay, legit. So, dito muna tayo, like, slay lang tayo, girl. Like, na para bang hindi tayo kasi maano nila na, ay, ano lang ito, sanga, charis.
Sang dahon pala, legit. Okay, magpapanggap ng dahon kahit hindi naman talaga, like, halata naman talaga na. Okay, so as you can see, wala pa mang pumupunta dito. Wala pang pumupunta. Chares. Over naman yan, te. Kaya palang hirap yung hanapin kasi nasa tuktok kayo. Over naman. Hala, grabe, ang unfair naman. So, mas better kung... Paano kayo mahahan? Oops. Oops. Ah! Okay! Oh, oops! Oops! Okay! Oops! Girl, kalma. Kalma, kalma. Maging puno. Ay! Okay, so naging upuan muna tayo, girl. Ah! Ina! Kaya hindi kinaya ng aking kapangyarihan ng aking pagiging damo kasi halata naman talaga ako doon. Okay, so nalaman na natin, no, na may, yung ito, nandito sa tuktok, ang babaeng ito. Okay, ang babaeng ito ay nasa tuktok. Okay. May nakita ko doon eh. Okay, babalik tayo kung saan tayo nagtatago. Okay, so dito, ay, ayun. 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 Ay, okay, doon pala ako nagtatago. Okay, so, alam kong hindi ka mahahanap kasi nasa tuktok ka. Okay, so, balik muna tayo dito kasi, okay, ayan. Ay, hala, pwede pala ako dito magtago. Legit. Okay, oops. Sino yan? Ba't ka nakaganyan, Chares? Okay, so parang may kakaiba. Ito naging ari. Okay, so naghahanap na naman tayo, bakla. Hala, saan ba kayo nagtago? Ay, over. Okay, so guys, dapat rayo. Ano, may four pa na nagtatago. Grabe talagang talas ng utak. Hindi. Wala na. Ayun. Okay, so pangit yung sa farm. Mas better yung greenhouse kasi yun, magpapanggap ka lang ng bulaklak at hindi ka naman bulaklak talaga. Charis. At hindi ka naman talaga nagmumukhang bulaklak. Okay, so dapat dirita ha. Okay, sa greenhouse ta guys. Vote na mo sa greenhouse. Who wants to vote greenhouse? Actually, greenhouse is mo niyang best. Okay, pag sulod na sa farm ko, ikaw na maginadira. May pagmuhawak ka dira, girl. Charis. Hey girl, dirita sa greenhouse ta. Alo, di na ako maigo, hala. Charis. Alo, di ka sulod siya sa farm doon. Mag-unsa makadrabait, mananong ka dira, ma'am. Charis. Okay, so magpapanggap tayo na. Okay, love it. Okay, naging bulaklak. Okay, maging bulaklak tayo, best. Okay. Mas better kas... Oops! Ay, hala, love it. Okay. No? Okay, hindi na siguro mahahalata. Nagmumaka lang tayong... Ano... Like nung na... Pan ba? Okay, nagpapanggap tayo ng bulaklak at hindi naman tumukang bulaklak. Ano ba to, ti? Okay, so nakatingin. Okay, nakatingin. Go lang, go. Oops, ano yan? Na para bang... Ay, naging... Ayun, naging mango. Naging mangga, girl. Like... Oh. Okay, sana walang makakita sa atin dito. Okay, sana walang umakyat. Wala sanang... Okay, like... Okay, safe. Mukhang safe naman tayo. Okay, mukhang safe naman. Sana walang pumupunta dito. Okay, safe naman talaga tayo dito. Like, best... Oops! Okay, ayan! Okay, sana wala dito. Wala dito, te. Ano lang to? Ligaw na bulaklak. Charis. Oops! Te, parang... Okay. Safe tayo, te. Safe. Okay, guys. Safe tayo, guys. Safe. Okay. Wala, di ba? Oops! Wala, ba't ka umakyat? Oops! Ah! Okay, naging dinosaur. Ay! Uy, ba't ako naging dinosaur? Ang laki naman ito, girl. Okay. Di naging... Ah! No!
Ayun. Okay, kabobohan. Ba't naging dinosaur? Ang laki-laki ng dinosaur, so magkakamalan ka pa talaga ng bulaklak. Okay, so dito, hindi na ba yun ito, anak? Okay, okay. Okay, dito. Ito. Okay, wala. Okay, parang manano ko sa mango. Okay, nakit nyo ba to? Okay, girl, maghahanap. Huli, tatlong, oops, tatlo na lang. Sana dito ako nagtago? Ay, oops, ayan! Love it. Okay, so, nakita tayo at hindi tayo na ano. Okay. Kinakitaan ta bakla, so of course bakla. Takitaan dito tayo, legit. Okay, dito tayo, girl. Okay, sa greenhouse pa rin, like, magpapanggap na tayo ng bulaklak. Ay, dito to. Ano ba to? Christmas special. Dito lang, girl. Balik tayo dito. Okay, dapat loyal tayo sa greenhouse. Pero, oops. Okay, kayo lang dyan. Ay, dito na. Ayun. Okay, so, magiging ano naman tayo, girl? Magiging, ay, iners. Ako pala yung maghahanap. Hala, love it. Okay, pinapahanap tayo ni Roblox kung saan yung mga babaeng ito. Okay. First spot, nandyan ka na. Naging dinosaur ka pa. Okay, saan ba yun? Saan ba yung naging dinosaur? Ito ba? Okay, sorry sa mga maano. Ano yan? Okay, girl. Ay, dalawa pala kami. Oops! Ayun. Ayun. Oh, ano? Wala. Ito. Saan ba yun? Oops! Parang may naglalakad na. Ayan. Oops! Oh, ano? Ay! Grabe. Ayun. Ay, dito parang kompleto yung ano nila. Ay, ikaw. Okay, so may mga ganito, may mga bulak-bulak. Kala mo, hindi ka nakikita? Kala mo naman. Oops. Ayan. Naging bulaklak ng babaeng. Ayun. Ay, hala. Ay. Okay, baka nandito. Okay, tinaging bulaklak siya, Chares. Okay, nayatch siya, best. Okay. Like, legit. Ayun. Patay siya, bakla. Okay. Oops. Ay! Diyan ka pa talaga nagtago. Bakla. Saan ba yung babae na yun? Okay, pwede ba mag-transform na magiging isda? Okay, bakla. So, ito. Okay, wala. Legit. Okay, tayo baka nandito lang. Okay, balik. Okay, balik tayo dito. Okay, na-check niyo ba sa pinakatok-tok? Okay, dalawa na lang yung oops, parang may napapansin ako dito. Sino yan? Ba't ang daming dinosaur? Ayan! Ayun. Ano yun? Sino yan? Parang may nakikita ka. Ang galing talaga magtago. Grabe, legit. Okay. Grabe na talaga, girl. Over naman kayo, over na kayo sa pagtago. Okay, asa na? Dili na po ta sa ay, ito ba? Guys, dirita guys. Like, dirita guys sa Christmas. Guys, dito. Guys. Ay, loyal sila sa greenhouse. Guys, dito guys is ano? Magre-Christmas kahit hindi naman Christmas. Okay, so sino bang mas okay, kami nanalo. Okay, magpapanggap tayo ng Christmas tree kahit hindi naman talaga tayo. Okay. Di dapat mas better kung dito siya ilagay. Ay, di dapat yung mas maliit ang inners. Ayan. Okay, dapat mas okay sa picture frame. Okay, okay. So dapat dito tayo. Okay, so dapat dito tayo. Okay, so ay bakla pangit. Bakla, wala pa, bakla. Okay.
Ang pangit naman, maging upuan na lang. Ay, ang pangit naman, girl. Dapat, ay, okay, naging lamisan na lang sana. Okay, guys, naging ano na lang tayo. Hindi, ito na lang. Okay, magpapanggap na. Okay. Dapat perfect. Ay. Perfect na ba? Okay, perfect na to. Okay, perfect. Okay, perfect na to, girl. Okay. Okay. Like, parang perfect yung spot. Ang ina. Bukang na! Okay, naging lami. Oops! Ina, naging lamesa. Okay, so... Okay. So, naging ano tayo dito, girl. Okay, spotlight. Okay, naging spotlight. Like, titang ina, parang marami sila. Okay, parang marami sila. Parang mas tsaka yung spotlight ko. Okay, parang tsaka yung spotlight ko dito, di. Okay, alis na dito. Okay, akyat. Okay, akyat. Dapat dito tayo naging. Kaya sana hindi tayo makita. Okay, so naging ano lang tayo nito, like, ang ina! Ang talas ng mata, grabe. Like, legit. Okay. Okay, parang, ito, ano to? Okay, tiyo, grabe magtago, like, yun na ba talaga ano? Okay, wala. Okay. So, baka may nagpapanggap na washing dito. Ayan, okay. Diba? Ayan, ayun. Oops! Titit, ayan! Ano ka? Ay. Oops! Tang, na naging yellow tayo, ti. Ano, hindi natin na, ay! Ayan. Ba't ka nagmukhang medyas? Hindi ka naman, may naglalagay ba ng medyas dyan? Okay, baka dito. Ay. Okay, baka dito, balik. Okay, balik tayo dito. Okay, balik. Okay, 3 na lang sila, no? 3 na lang. Okay, magpakita na kayo. Okay, baka nandito, baka may naglalagay ng gift dito or something kanami. Ayun, patay. Ay. Okay, T11 na lang. Baka nandito. T11 na lang. Grabe talaga. Ayan. Oops! Grabe sila magtago, like legit. Like hindi talaga makahanap. Okay, pag tayong magtatago, grabe, wala pang 1 segundo, patay na agad. Okay, dapat maging slayable tayo, ha? Okay. So, saan ba dito mas maganda? Pero mas prepare ako dito, T. Dito na lang sa new farm, like magpa-farm tayo kasi ano yun? Walang ba dito? Wala bang ayaw mag-farm? Mga tamad talaga kayo. Chares. Okay, saan ba sila? Okay, guys, tingin natin yung mga less doon kung ano ba talaga tayo. Ay, wala na. Okay, may Okay. Okay, hider tayo, tiha. Okay, tayo yung mag-hide. Okay, which is kukuha tayo ng bato. Ilagay natin dito sa mas better naging coral na lang. Naging coral. Ay, wala bang mas maliit? Ito pumpkin. Ay, okay. Okay, maging pumpkin tayo, ti. Okay, wala bang mas maliit? Okay, so dito. Okay, ti, wala bang mas maliit dito? Okay, like yung... Okay, ti, wala bang mas maliit? Okay. Okay, dito. Okay, parang nice spotlight tayo dito. Ay, parang halata naman nila kasi dapat naka-side. Ay, okay. Dapat naka-side lang. Ay, dito na lang. Okay, dito. Para perfect yung spotlight natin. Ayun. Okay, parang perfect yung spotlight natin dito. Sana hindi tayo makita. Okay, paano ka nakakyat? Okay, parang perfect yung spotlight natin dito. Parang may paparating. Usog mo na, ti. Paparating siya, ti. Para okay. Ang inner. Okay, perfect. Dapat okay magpanggap tayo ulit. Okay. Putang ina. Putang ina talaga. Putang ina. Ka dito. Okay, wala na.
Ba't hindi ako nakita? Okay. Kung gulang magpakamatay lang kayo, wag lang ako. Di parang hindi na... Di parang may paparating. Di yung isa, may paparat. Okay, okay. Grabe namang spotlight na yan. Okay, okay. Kitty, hindi tayo nakita. Okay, magmamasid lang kasi parang may paparating na. Okay, wala naman. Kaya alam kong papunta sila dito. Dapat nag-take advantage na lang ako. Di, parang marami-rami sila, ti. Okay, so wala naman. Putang ina, ti, parang paparating. Ang dami, ang dami. Okay, okay. Okay, chill lang tayo, chill. Okay, dapat chill lang tayo kasi parang hindi naman tayo nakikita ng mga... Okay, so may nagtatago doon na hindi... Okay. Titi. Okay. Okay na. Okay, tayo. Ayun. Okay, hindi tayo na... Okay, ina. Ah! Huwag ka dito, ti! Okay, huwag ka dito. Okay, babalik. Balik sa position. Ay, parang makita ko dapat usog. Usog mo na, ti. Okay, so parang maganda talaga yung... Okay, parang may ano dito, ti. Okay, ti, dapat ganito lang pala. Okay, so, Ay, ti, makikita ko ng babae na yan. Putang ina, ti. Putang ina yan. Putang ina talaga. Oops! Go. Lumaban kayo, charis. Ay! Parang makikita. Oops! Di dapat naging ganito. Okay. Okay? Love it! So guys, hindi tayo nakita. Love it. Ako yung best hider. Charis. Di ba love it? Legit. Okay, so panalo tayo. Okay, check muna natin kung saan na ba tayong aabot ang ating... Okay, top seeker daw. Meron ba Ay, hala. Okay, wala tayo, te, kasi bago pa lang tayo naglalaro. Okay, charis. Okay, wala sa tadira bakla. Wala sa tadira, guy, kay, you know. Okay, so parang bet ko dito muna tayo. Guys, ito dito. Eh, para bang... Ay, hala, bet nila talaga yung farm. Farm lang naman ito, pero bago ito. Okay, parang mas... Ay, okay. Okay, so, guys, tingin. Ano, parang same lang na... Ay, tang ina. Ako pala yung naghahanap. After ko manalo, naging ano naman tayo, te. Grabe talaga. Okay, tayo yung maghahanap sa mga above na yan. Okay, akala. Okay. Kunwari wala tayong nakitang babae, okay. Okay, kunwari wala... Oops! Ina! Okay. Akala niyo hindi ko siya nakita? Uy, akala mo hindi kita nakita? Tumakbo ka. Ayun. Okay. Oops! Hello? Okay, patay. Oh. Okay. Ito. Go. Oh. Ayan. Patay ka, ti. Tangina. Ayan. Go. Ano? Ti. Okay. Ay, ayan. Okay. Okay, marami na kami, like legit. Ito. Okay, wala. Okay, tigi, wala. Legit. Okay, so, Iba't, okay. Okay, wala sila, ti. Okay, ba't nagdikit-dikit? Okay. Okay, meron pa tayo ng 1:47 minutes. Charis. Okay, wait lang. Parang may nasa tuktok. Wait lang, ha. Ito dapat, ito mga bulaklak na ito. Okay. Okay, apat na lang. Ito. Ay, wala. Oops. Okay, ti, wala na tayong... Ay. Ayan.
Okay, dito. Okay, wala. Okay. Ayun. Okay, saan ba sila? Ay, wala, legit. Ay, bakla, grabe. Baka nandyan. Ay! Over! Like, legit. Okay, so wala tayo. Okay. Okay, tayo ay talo. Okay, talo ta, girl. Okay, last. Dito sa office, parang bet ko to. Dito. Okay, dito muna tayo sa office. Tara, ang laki ng TV. Chares. Like, legit. Okay? Okay, hider tayo, legit. So, dapat magpapanggap tayo ng water dispenser. I love it. Okay, dapat dito, kunwari, ano tayo? Ay, mas bet ko maging, ay, charis. Wag na lang. Okay, magiging, ay, ito na lang. Okay, ito parang dito, parang bet ko siya dito. Okay, parang kung makikita. Okay. Okay, parang, okay, karton. Okay, dito. Ay, okay. Ay, titi. Okay, magpanggap na lang ay. Okay. Okay, magpanggap na lang tayo ng ito. Ay! King Inners, kita ako, Kita ko. Ay. Ito. Okay, magpanggap tayo ng bulaklak. Ito na lang. Okay. Whoops! Okay, magpanggap tayo ng kahoy. Halati, parang okay, ito na lang. Okay? Okay, sana walang pumunta. Okay, like legit. Hala? Okay. Ay! Oops! Okay. Okay, dinadaanan lang tayo. Okay, maka talaga tayong ano dito. Okay, dinadaanan lang. Hello, wow, ang ganda ng view. Papuntang Devas, chares. Okay, so makikita natin si Dea dyan, naglumilipad, chares. Okay, sige, okay, unta. Okay, girl, ba't ka nandyan? Nagmukha ka tuling tae, chares. Okay, okay. Parang dumami na sila, ti. Okay, dumami na kayo. Okay, parang dumami na yung oh my gosh. Te, sana wala hindi dito, te. Te, hindi ako na... Na? Wala. Like, ow. Charis. Over naman sa ow. Te! Legit. Like, you know. Ay. Okay, Ay. Oops! Best hider pa ako, oops! Legit! Okay, so guys, thank you. Charis. I love it. So, MVP. MVP tayo, guys. MVP. Okay, so, oops! Okay. Okay, may paano pa sila dito. Legit. Ay. So, okay guys. Legit.